So hello guys, gusto mo bang kumita na libre na walang nilalabas na pera? Na hindi na po natin kailangan mag-invest sa mga website na ito upang kumita lamang. So, pumunta na po tayo sa channel na Pagkakaperahan Online. So baka pag napanood mo itong video ko, baka gusto mo tayo mag-subscribe upang always updated ka. Pero bago sa lahat, panoorin mo muna itong aking intro. O ano, saan, sino, bakit, sa paano, paraan, minsan, ang swerte mo. So hello once again, Pagkakaperahan Online. Nandito naman po tayo sa ating computer at meron naman po tayong bagong website na ating i-review at kung legit po ba ito o scam. So stay tuned sa aking channel. Pag napanood mo itong aking video, baka gusto mo mag-subscribe sa aking channel at para marami pa po kayong matutunan sa akin na advice, tutorial at mga website na paying. So siguro naman hindi na po na ilalayo sa inyo ang mga faucet dahil karamihan naman ang aking videos ay puro faucet. So umpisa na po natin. So si free Xrp Faucet.io ay isa po siyang faucet na magro-roll lamang po tayo ng paulit-ulit. So every hour po ay pwede po tayo mag-roll. So nag-roll na po kasi ako kanina, kaya maghihintay pa po ng 36 minutes bago makapag-roll. So ang mga partner po ni Coins Faucet ay si Free RAM, Free Cardona, Free Bitcoin, Free Steam, Free Tether, USD Coin, Bitcoin Coin, Ethereum, Run, Dash, Chainlink, at si Neo. So ayun nga guys. So ito na nga po, pwede din pong mapabilis ang ating pag-earn ng Xrp para maabot po agad ang ating minimum withdrawal via referral program. Yan po palagi si referral. So 50-50 po kayo dun. Then ang kanyang minimum withdrawal ay kailangan po natin ng 1.00 Xrp upang makapag-withdraw. So yan guys, ang kailangan po nating wallet dito ay si Coins.Ph. Si Coins.Ph po ay yun po ang ating gagamitin wallet pagkukuhanan po ng Xrp wallet address. Yan nga po ang aking wallet address, ang destination tag na galing po kay Coins.Ph. So yun, withdrawal, wala pa po akong withdrawal dahil bago pa lamang po ako dito, pero magda-live withdrawal naman po ako dito para may nakikita po talaga natin kung legit po talaga siya. So free rolls ay may kukuha po natin dito pero hindi ko po siya ginagawa. So, nasa inyo po kung gagawin nyo, pero hindi ko po kasi gamay. Pag hindi nyo po gamay ang isang link na ganito, huwag na pong susubukan dahil mahirap na po. So, yun lamang. So, dito lang din po sa please enter the promo code. Everyday po kasi sa my Twitter, magbibigay po sila ng promo code doon. Abangan lang po natin ang kanilang promo code. Ganun lang po natin, hanapin naman po natin sa Coins Faucet doon sa Twitter upang makakuha po tayo ng everyday promo code para makapaglibreng roll. So ayun na naman guys. So salamat at maraming salamat talaga sa inyo guys. Wala kang sawang support, masuporta kay Pagkakaperahan Online. So kapag napanood mo ito guys, baka gusto mong mag-subscribe upang always stay para always na updated sa aking mga bagong videos. So maraming salamat na naman guys, at meron naman po akong bagong website na akin na ituro sa inyo. So Pagkakaperahan Online signing off. See you in my next video. Bye bye. O ano, saan, sino, bakit, sa paano, paraan, minsan